So tignan natin kung pakakalisin pa nila to. Mukhang 4 versus 1 mga idol. Kaya kayang manalo ng nag-iisa sa 4 na magkakasama. Ayan o. Nasa bandang likod si Ryan Tugawin, nasa harapan niya si John Ray Bukat, saka yung isang independent rider, and Mark Sudario, at saka si Joshua Bonifacio. Ang kanilang speed 50 km per hour. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka dun. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Ayun na. Excellent, okay. Bakbakan na mga idol, bakbakan na. Ha? Excellent, ang nasa bandang harapan, sino? Ryan Tugawin, Sudario. So excellent kagad yung unang bumanat mga idol. Team excellent. Ha? Mark Sudario. So team excellent kagad itong bumanat mga idol. Ito ang unang nagbuhay ka-away. So paunahin no, si Mark Sudario. So saan ito bumanat? Sa kwan? Napapatay na ng ko yan. So ayan mga idol, team excellent kagad itong ating unang buhay ka-away, Mark Sudario. Mark ba pangalan? Ha? So sa likod ito yung ating peloton, hatak-hatak din ng ano, excellent din, hindi? So may ilan yan? Tatlong naghahabol mga idol ha. Tatlong naghahabol. Ito ilan? Ryan Tugawin. Si Ryan Tugawin yung isa mga idol. So si Ryan Tugawin nga ba? O sige, Ryan Tugawin saka dalawang amateur cyclist. So napakabilis ang talagang takbo, 55 km per hour. Ito yung ating likuran, napakadami. Yan ha, Team Bindeta humahatak mga idol. May iwan tayo dito, maharap tayo doon sa iwan na ron. So ito kayo ang ating breakaway. Atpas tayo. Dalawang excellent. Naku po, Tugawin din. O si Ryan nga, ala na, abutan tayo ng peloton dito. Yan sa kurbada na yan. So ito mga idol, ang speed nila 50 km per hour. Sa likod, ito yung ating ko na. So sobro tayo dito, hindi tayong kaya. Ayun o ha. Ayun si John Ray Bukat. Ayun sa likod. So ito na yung peloton, napakadami mga idol. So Team Dandex, kita ba yung SMBC. Oy, naku po. Napakahirap ng kurbada ngayon. So may rayo pa na iwan sa likod, napakarami pa. Hindi tayo nakaharap ha. So ito mga idol, ito sa may likod, ito yung mga naiwan sa likod. So inabutan ano? Inabutan yung ating mga breakaway. Ay hindi, konti na lang, abutan na.
So talaga mahirap dito mag-vlog mga idol. May ipit ka sa sobrang kipot ng daan. Ang dami pa ng mga cyclists. So ang latest ay meron tayong dalawang breakaway. Ay apat, dalawang excellent, saka dalawang amateur. So sino itong kumalas na to? Si Justin. Anyari, Justin! Kalas agad! Justin got. So napakabilis ha. Tindi ng kargahan dito mga idol. So napakadami. So kargahan. What, baka makuha yung kan ko ha. So inabutan na kaya. Tignan natin mga idol kung inabutan na yung ating apat na breakaway. Team Excellent kanina. So shout out sa mga team dito, Team Vendetta, Team Adrian, Team AOB, Team SMBC. So napakahaba ng line mga idol. So merong Team Primero, Warren Bordeos nandito. So ano, mga overtake. Ay, si Homer pala. So inabutan na kaya yung ating breakaway? Mukhang hindi ha. So dito Team SMBC. Ako, may nag-advance oh, mga excellent mga idol. Mga excellent, sas mo. Team Dandex, Team Excellent ang nagbabanatan mga idol. Ay dito rin si Rostom Lim. So inabutan kaya yung ating breakaway? Hindi. So ayun. Kaya di tayo makaka-advance. So babalik tayo. Balik. So ito yung mga naiwan. May mga naiwan na mga idol. Mga naiwan sa peloton. So marami pa to, mga naiwan. Marami pang mga naiwan mga idol. So sinasalubong na lang namin. Maraming naiwan sa likod. Ang kapal nila kanina. Naiwan. So ito, meron pa, dami oh. So ang dami pa naiwan mga idol. Eri pa, Justin! Iba talaga ang kartada ng mga pro. Kaming naiwan na sa peloton. Okay. Mga idol. So ito na. Medyo may nabong grupo pero marami. Marami itong ating grupo mga idol. Inabutan pa lang yung excellent kanina. Rostom Lim. Si Joshua Bonifacio. Mga excellent mga idol. Hindi malayo. So tumitira na naman. Excellent mga idol. Excellent to tumitira. Sino to? Team Excellent. Isa, napakaraming excellent dito mga idol. Napakaraming Team Excellent. 1, 2 si Joshua Bonifacio. Ah hindi excellent yung isa. So kumakawala ang mga excellent. Woo! Thank you Jumay! So ito na, ako binalaglag. So ito, sino kaya ito isang to? Ha? John Ray Bukat, andyan? Sino yung mga excellent na yan? So nako, puro excellent na yata. Ilan na? 3 excellent. Team Trek. So meron na nakaalpas mga idol. Excellent na to. So palapasin natin itong mga to. Okay, kuha naman lang. So ilan ang excellent? 1, 2, 3. John Ray Bukat, Ryan Tugawin. Si Brian Espinosa to Di tayo nakalpas dun Okay. Dito. So ito, meron to 1, 2, 3. Ilan yung nasa harap? Parang sikon to
Si John Paul? John Paul Bigol? John Paul Bigol! John Paul Bigol pala to mga idols. So ayan yung grupo sa likod. Malayo yung grupo. Kaya habol tayo dun. Dito. So ayan yung grupo. So mabilis silang gustong dumikit. So John Paul Bigol ito mga idol. Si John Paul Bigol. So didikitin siya ng grupo. So dito tayo sa harap. Dito tayo sa biband ng harapan. Yung meron ng excellent na nakalpas, 3. Saka Team King Phillips. Ito sikan to Brian Espinosa to Sino kaya yung isang yun? Matibay yung isa na yun Ang kanilang speed 45 kilometers per hour. So ito ngayon yung ating 5-man breakaway. 5-man breakaway. Brian Espinosa yan taga San Manuel. So ayan, may naghahabol pa sa likod mga idol. Sa likod, sino to? Tayo na, excellent na naman. Excellent, parang si Tugawin yan. Hindi, si Dario. So ilan ang excellent sa harapan. Napakarami na Team Vantage tong isa So ayan, tapos ang laban mga idol. 1, 2, 3, 4 apat sino ba to? Si Dennis? Ay hindi, kala ko si Dennis. Tira, ubusan to mga idol. Ubusan to ubusin na ng excellent to mga to. So meron tayong 7 breakaway, 4 na excellent, 3 amateur. 4 na yun. 4 So 4 na excellent. So lumayo na sila sa grupo. Malayo. Ano? So lumalayo itong dalawa hindi makadikit. So dito tayo sa di ba? Matibay-tibay itong isa Lapit po ito. Baka makungot So ito kaya pag ganun na lang. So ito isa na lang ang kalaban 4 versus 1 mga idol. 4 versus 1 4 excellent at isa depende no idol. Ito ang mga excellent nandito. John Ray Bukat, sino pa? Max Sudario, Joshua Bonifacio, Ryan Sigawin. Nako, paano kang mananalo sa 4 versus 1 na to mga idol. So wala na, bumitaw na yung dalawa sa likod. Hindi nila kaya ang pacing. SBCC, mukhang malakas-lakas na kay SBCC na to hindi pa bumibitaw So yung sumusunod, nako medyo malayo na, 100 meters. Malayo. So tingnan natin kung pakakalasin ng excellent tong isang nakadikit sa kanila. Yung isang nakadikit So tignan natin kung pakakalasin pa nila to. Mukhang 4 versus 1 mga idol. Kayang manalo ng nag-iisa sa 4 na magkakasama. Ayan nasa bandang likod si Ryan Tugawin, nasa harapan niya si John Ray Bukat, saka yung isang independent rider and Mark Sudario at saka si Joshua Bonifacio. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Ayan 4 versus 1. Pinagitnaan nila yung isa. Ryan Tugawin nasa bandang likod. Ang speed 51 kilometers per hour. Kakulay lang nila yon mga idol, pero hindi nila ka-team. Ayan Ryan Tugawin, John Ray Bukat. So di ko lalay isa. So matira matibay dito mga idol, matira matibay. Speed 52, maintain.
kakalas kaya yung nag-iisa. So right turn. Naku po, may tricycle pa. So tignan natin kung pakakalasin nila. Taas mo kaya kung pakakalasin nila itong nag-iisang ito mga idol. So ang tindi, nakakapit pa rin si idol ha. Ayun oh. Ayun, ganda. Ayun naman. Ang sarap nyo oh. Joshua Bonifacio yung nasa harapan, nagtatrabahan ko. So sino kaya yung isang yon? Anong team? Team SBCC eh. So anong plano ni Ryan to gawin dito? The veterans. Kailangan ito ng veterans move para mapakalas nila yung nag-iisa. So ang bilis ha, 52 kilometers per hour. Antindi mga idol ha. Ayun, si John Ray Bukat kumuha ng tubig at nag-overheat na mga idol. Nako, pinagtarahan ko na nila yung isang kalaban. Lalaspagin kaya nila to mga idol. Kung lalaspagin nila, ating-ating kung matibay-tibay si idol ha. Dati lang makilala kung sino lang eh. Baka isang pro din yon. 4 versus 1 ha, wala na yung kan peloton sa likod. Paano nila pakakalasin ha? Tirahin nila yan dun sa highway. So ayan no, nakakapit pa rin si idol ha, kapit na kapit pa rin ha. Oh ajay, mukhang talikod lang si Ryan to gawin. Pag tumira tong si Ryan to gawin, bibigwas to. So ang ng speed puta 48, 49, 50. Gano'n naman kabilis to mga idol. Ayun o, nakakapit pa rin si idol ha. Ah, tumitiya si John Ray Bukat. Sunod lang yung isa. So senyasan. Baka si Tabayoyong yan ah, hindi ba? Ay hindi eh. Ayun na, nagpaplano na si Ryan to gawin. Nagkakabulungan na mga idol. Ah, sarap na! So speed nila oh 45, hindi bumababa ah. Paano nila pakakalasin yung isa na hindi nila ka-team mga idols? So tignan natin kung ano ang kanilang plano. Ay, nag-uusap na si Ryan Tugawin tsaka si John Ray Bukat. So malayo yung aking nasa likod, wala na yung peloton. Hayop pa. Tignan natin kung pakakalasin pa nila. Yan, nasa harapan si Joshua Bonifacio, sa likod niya si Mark Sudario, yung isang independent rider, at saka John Ray Bukat, Ryan Tugawin. Puro sa likod lang si Ryan Tugawin.
Speed nila oh, 53 oh. ...53 kilometers per hour. Camera baka lalagyan ng kwan. Ha? So ayan oh, dito may ka kwan mula. So mapapakalas kaya nila yung nag-iisang yon. So watch and learn mga idol. Ryan Tugawin nasa likod, John Ray Bukat. Sila na rin nagdadala ng Trarangco. So matibay si idol ha. Kapit na kapit pa rin. So ito pa rin yung ating 5-man breakaway. Tignan natin kung anong plano nila mga idol. Kung sino na ba ang unang titirada rito. Patatagalin pa kaya nila ang labanan, o talagang iiwanan na nila itong nag-iisang kalaban nila sa breakaway. So nagpaplano na yung mga yan mga idol kung sino ang titirada. So ayun po, abutan pa nila yung matutuhog pa nila yung isang grupo sa likuran mga idol. Kung gano'n naman kalupit itong mga to, kaya nilang tuhugin yung nasa likod. Speed nila 55. Grabe, 52. Tara na, tutuhugin pa nila oh. Ayan na, sinasabi ko, tumira sa may bandang kaliwa, si Ryan Tugawin. Tumira na sa may bandang kaliwa. Kung malagwa na mga si Ryan Tugawin. Ayun oh, nagkasenyasan na eh. So ayan na, papatayin na nila yung Trarangco mga idol. Ayan na, Ryan Tugawin. Umalagwa na itong si Ryan Tugawin. Iniwanan na yung grupo. So naiwan na, naibit na, hindi na nagabol tong hindi na nagabol mga idol. So ayun na, nasa harapan na si Ryan Tugawin. Naku po. So nauna na si Ryan Tugawin. So tuhog na tong mga to, may mga natuhog na rito. So nauna na si Ryan Tugawin. Ayun na, dire-diretso na. Joshua Bonifacio. So nagpaiwan na si Joshua. Yan kung hahabol kaya yon. So nauna na si Ryan Tugawin mga idol. So nakakapit pa rin tong isang kalaban nila. Kumakapit pa rin, lumalaban pa. Naku, haabutan pa. Papagurin kaya nila to, pagtatrangkuhin nila.
Bay pa rin, oh. Ayun lang si Ryan Tugawi, no? Mga 20 meters. Kabilis. Katinde. Anong kaya ang plano nila? Ba't nagpaiwan tong si Joshua Bonifacio? Eh, siyang nagdala ng trango kanina, mga idol. So, nalaspag na. So, 4 na lang sila. So, matindi yung isa, ha? Nakakapit pa rin, ha? Speed nila, oh, 48. Ayun, tumira naman sa may isa naman ng tumira, mga idol, si Mark Sudario. So, tumira na si Mark Sudario. So, hindi walang response tong grupo. So, talagang hindi makakaporma to nag-iisa, mga idol. Ha? So, pinapatay nila to is nag-iisa, kawawa. So, ayan, ha. Kanina si Ryan Tugawi ng tumira, hinabol ng kalaban nila. Ngayon tumira naman si Max Sudario, lumalayo ng mga 50 meters. So tumatrangko rito sa likod. Ito independent rider na kalaban nila. So bulukan to talaga yan. Diskarte talaga, mga idol, kung paano nila pakakalasin itong nag-iisa nilang kalaban. So lumalayo na si Mark Sudario. So ala, oh, hindi nila papalitan yan. Ano? Pagdating dito sa highway, bibirahin na naman ni John Ray Buka. So ala, malalaspag ka talaga. Speed nila 49. Lupit. Uy, tumira sa may bandang kanan si John Ray Bukat. Sumunod yung independent rider, kasunod pa rin si Ryan Tugawi. So talagang lalaspagin nila to, mga idol. Ayan mo, kung kailang kurbada sa katumitirada, ha. Oh, ayun, oh, inabutan pa yung Marshall, mga idol. Napakatindi ng Team Excellent, mga idol. Ayun, oh, tayo na kurbada 56. Grabe naman to, mga idol. 50 plus kilometers per hour. Pero matindi si idol, ha. Nakakapit pa rin, oh. Nakakapit pa rin. Pero ewan ko kung tatagal to si idol, ha. Ewan ko kung tatagal si idol. Talagang to, nilalamog nila, mga idol, ha. Pinapakalas nila pero matibay si idol, ha. Nakakapit pa rin, ha. Nakakapit pa rin si idol. So malapit na lang abutan si Sudario. So si Ryan Tugawi na makakana dito. Hala na. Lalaspagin talaga nila to, mga idol. Lalaspagin talaga nila. Pilit nilang pakakalasin. Ayun lang si Sudario, eh, oh. Malapit lang. Pakakalasin talaga nila. Napakahirap ng ganito. So tiisin mo talaga. Ganun talaga. Wala kang kasama, mga idol, eh. So matibay. Humahanga ako kay idol. Si itong nakakulay blue, naka SBCC. Ano kaya to? Anong team? So ayan, ha. Pag maluwag yan, titira na naman yan. Naku po, maghahabol na naman yung isa. Sinusubukan nila yung lakas ni idol, ha. Pero hindi siya bumibitaw. Hindi siya bumibitaw. Basta bumibitaw, mga idol, matindi pa rin ang kapit. So marami tayong nag-uuwi ang mga cyclist, oh. Ibay, ha. So lumalayo na si Sudario. Hindi nila papalitan. Na-traffic pa yata. Naku po, nagka-traffic pa. Patay. So talagang hindi nila mapakalas, ha. Hindi talaga nila mapakalas. Sino kaya ito isang to? Napakatibay na idol, ha. Hindi nila mapakalas yung nag-iisang kalaban. Hindi talaga nila mapakalas si idol.
So lumayo na si Mark Sudario, hindi ko na matanaw. So lumayo na si Sudario. 7. So ayun, 100 meters na ang lamang ni Sudario. So sino naman kaya titira dito? Tumira na naman si Johnny bukas sa may bandang kaliwa. Tumira si Johnny bukas. Sinundan ni Ryan Tugawin. Sumunod pa rin itong isang mga idol. Pati ito na balataan. Talagang iiwanan na nila. Binabalak na nilang iiwanan. Pero lumalaban pa rin si idol, mga idol. Lumalaban pa rin. Lumalaban pa rin ito sa angin lang ng speed. 57 kilometers per hour. Napakabilis. Lumalaban pa rin si idol. Ayan na. Ayan na. Tignan natin kung kakalas na kaya. Kung kakalas na tong si idol o hahabol pa doon sa dalawa. Kaganda. Kaganda ng ginagawa ng Team Excellent. Talagang nilalaspag nila. Pilit nilang pinakakalas itong nag-iisang ito. So wala na. Mukhang kakalas na si idol. So lumalampas na si yung Excellent ng dalawang o 80 meters, mga idol. So wala na. Ayun, may pangalan siya. Eh si Kenneth Maramba pala to eh. Si Kenneth Maramba. Oo nga, ayun si Kenneth to. Oo, hindi. Si Kenneth Maramba. Malakas to si Kenneth. So si Kenneth Maramba. Laban Kenneth. Si Kenneth pala yan eh. Matibay to si Kenneth. Kaya lang sa yung sa Turok Kamiling nalaspag siya. So lumalaban pa rin to si Kenneth Maramba. Si Kenneth Maramba, nagsama na yung tatlong Excellent, mga idol. So si Kenneth para to. Tignan natin kung kakapitan niya pa yun. Mahahabol na pa yung tatlong Excellent. Kaganda nung ginawa ng Excellent. Inisa-isa siya. Inuubos talaga itong si Kenneth Maramba. So dito ba tayo kay Kenneth Maramba. Tignan natin kung kaya pandikitan. So hindi ko nakakilala si Kenneth. Medyo pumayat ng konti itong si Kenneth Maramba. So nasa mga 100 meters na kaya ang agwat ng tatlong Excellent. Napakalas na nila, mga idol. Napakalas nila si Kenneth Maramba. So ayun, no? 100 meters na. Pero matibay din to. Napakalas nila si Kenneth Maramba. Matibay ito si Kenneth. Dahil nung sa Turok Kamiling ay nasa second overall to, nag breakaway. Pero pagdating sa bundok, mga idol, inabutan siya ng peloton ng GC Group. So nalaglag siya sa top 9 yata or top 10. Pero second overall siya nung nasa Turok Kamiling. Nung last lap na yun ha, second overall siya. Pero napakalas siya oh. Pinagtulong-tulungan siya ng Excellent, mga idol. So lumayo na yung tatlong Excellent. So pamaya-maya habulin natin yung tatlong breakaway. Tignan natin kung gaano ang layo nila. Ano ba nito? Uy, puta. Haharangin nyo pagkuhan. So ala na si Kenneth. Mukhang ala na. Hindi na talaga abot. Tatlo yun eh. Malabo na yung mahabulan yun, ano? Hihirapin ang habulin ni Kenneth yung tatlong breakaway. Puro pa naman Excellent. Okay. So punta natin yung Excellent. So mahihirapan niya ng habulin, mga idol. So punta natin si yung tatlong breakaway. Go Kenneth! So ito mga idol, ito na natin tatlo breakaway. Team Excellent. So wala na. Kinalas si Kenneth Maramba. Hindi na nakadamba itong si Kenneth. So ang ating mga nasa breakaway, Mark Sudario, Ryan Tugawin, at itong si John Ray Bukat. Pure Team Excellent Noodles. So shout out kay Sir Alex Villan ng Team Excellent. Baka naman Sir Idol, baka naman shout out kay White Mix na kanilang videographer, vlogger Francis M. Vlog, El Capitan.
Uncle Boss TV, my TBI, Imelda Zero YouTube channel, Kuya Ben Vlog, Gerard Domingo, Parkour, Kida Eki, Mike Cycling Doy, Bike to Bike tayo. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Shoutout sa SK Chairman and isang gulang barangay. So wala na, kinawawa ng team excellent yung si Kenneth, nakalas talaga. So yung mamaya tayo dyan, hintayin nga natin yung mga pagkakasunod-sunod ng ating mga cyclist. So kuha natin ng maganda-ganda. Yun o, sa likod. Yun, dyan may buhat, nagdadala ng turang ko. Sunod na si Ryan Sugawin, si Mark Sugario. So papakulan muna natin, dito tayo sa ako. I-post na. Ito si Asan. Ay, nadikit siya lang. Sino didikit sa kanya? So ito, tingnan kung sino itong sumusunod sa tatlong breakaway. Sino kaya? Nadikit na ang peloton. May peloton pa ba? Ayan, hawakan mo. So dinikit si Kenneth Maramba ng peloton. Ayun, si Jalod. Si Jalod. Tayo na, yun tayo. So meron pa ito. Dito lang tayo para makuha natin itong mga ito. So ito yung kan. Meron pa rin excellent dito. Ito na si Kenneth Maramba. Kinain ng malaking grupo. Yung grupo na to, sino-sino, tignan natin mga idol. Andito may Team B Pharma, si Jalod Cuenca, andito pala si Jingo Tabayoyo, andito. Ito na si Kenneth So may Dandex, hindi isa lang yung Dandex Lumalaban pa rin si Igo So kuha na naman natin ito mga idol. Ayun si John Lloyd Sa libad ang harap. So mga big guns din to. May malapit lang Kung magtutulong-tulong to, kaya nilang dikitan. Ha? Ay hindi kasi di. Kung magtutulong-tulong, kabilis din nila So ito ating second group, mga more or less, mga kwan lang malapit lang. Walang 300 meters, saglit lang So andito si Jezreel Launico, Team Vendetta, andito rin SMBC. So may Team Vantage, ilan yung kandito, dito si Tabayoyo. O tignan natin kung sino to mga idol. So dito na sa bandang likaran si Kenneth Maramba. Ito Team Pangasinan itong isa. Sino kaya ito? Di dapat nga umalago sila. Ito si Jezreel Launico. So si Jingo. Ayun, salikot ko. Ayun Jalod Cuenca. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Jalod Cuenca yung nakatilbi pa. Uy, meron pang merong foreigner pag ganun. Yan. May foreigner mga idol. Ay, sige Jubay. Hindi naman nagpapatabi yung mga yun. So ito ngayon yung ating second group. Mabilis ang kanyang takbo, 50 kilometers per hour. Meron tayong foreigner Ito si Banjo. Ito sino to? Si Joshua Pascual, Jingo Tabayoyong. So ito ang ating maghahabol. So tignan natin kung kaya nilang dikitan yung breakaway. Jalod Cuenca nagdadala ng trangko mga idol Sa likod niya yung mga excellent. Last 9, ilang ikot ba to? Ilang ikot ba yan?
Pag bumalik, rimati na. Putang. Yung tatlo, hindi na magre-rimati yun eh. Lampasan natin to, no? Habulin natin. So, rimati na pala. Rimatihan na. So, lalampasan natin to. Habulin natin tatlo. Pero hindi na magre-rimati yun eh. Ano? So, laspag si Kenneth oh, mga idol. Nilaspag ng excellent. Pinakalas ng excellent mga idol. Hindi lang ginawa nila. Kasi Jalod Clay nga, nagdadala ng trangko, naiiwan ha. Pero kung kumapit sa harap, papahirapan din ng excellent to. Kaya maka-overtake. Uy, ano yun? May advantage dito ha. Ay, wala idol. Yan, maraming nagbibigay doon ha. So, dito si Jingo Tabayoyo, dito rin. So, last lap na. So, sa tatlo kung sino ang kuha ha. Tandaan natin yan. Okay, kuha naman ang patalim nila. Okay, patay mo na. Wisit. Finish na. So, yun mga idol. Wala na. Finish na. So, wala mga idol. Ano mo? Nagre-rebate. Jingo Tabayoyong. Yung ating fuel lang. So, alas si John Lloyd nawala. Putang. Hindi kaya nangal. Pabilis ha. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. So yun mga idol, panalo, puro excellent. Kanina sa babae excellent, sa lalaki excellent. Sino nawa? Si Ryan Tugawin, January Bukat at saka si Sudario. Yung tatlong nasa breakaway. Pumalas kayo na si Bonifacio. So doon nangyayari, shoutout na lang sa inyo mga idol. Kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Shoutout na idol. Kurap nang mas makarating ka doon. Ganun sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Shoutout kayo. Ikaw yung kanina, pangatlo kanina no? Sige lang. Ano pangalan mo ba idol? Fred Harvey. Parang may vlog ko na yun ah. Ay pangalan mo? Okay.